this is Ace and welcome to the 12-hour shift. Nandito na naman po tayo sa isang unboxing ng isang item that I think it's kinda useful para sa atin. Nakashare sa screen. Ang ating i-review and unbox is the Mi Smart Band 6. Bakit ba Mi? This is an affordable way of monitoring the things na pwede mo i-monitor sa life mo, sa daily life. Dati kala mo para lang to, pwede ito kasi ginagamit ko sa mga sports, pero dahil sa daily lifestyle natin pwede natin itong gamitin mga araw-araw natin, lalo na sa mga freelancer and on the go. Kasi para sa mga nakakaalam, lalo na sa mga katulad ko na may edad na, you monitor also yung mga heart rate mo, lalo na ngayon mainit dito sa Pilipinas. Mainit dito sa Pilipinas, kailangan mo i-monitor yung heart rate mo, baka tumataas yung BP mo. And yung lalo na ngayon dahil COVID, isa sa kailangan i-monitor is para at least alam mo naman is yung oxygen saturation, so SpO₂. Kasi parang dapat 95 below. Pag bumaba ka lang ng 90, yun yung kailangan ko na magtanong-tanong sa mga general practitioner. Tama ba to, or baka meron ka silang kailangan i-test, hindi ko alam regarding those steps. So nag-research ako and I got this, and kasi pag bumili ka ng oxygenator, roughly like 350 to 400, decent lang. Meron sa Shopee mga 126 at 125. I'm not sure if that is accurate. Pang BP, roughly mga 800, 900. Siyempre, added bonus na yung mga bagay na added bonus na yung mga bagay na pag-usapan natin tungkol dito. So, without further ado, we're talking about the Mi Smart Band 6. So, unbox natin. So, i-unbox natin yung itong Mi Smart Band 6. So itong Mi Smart Band 6, syempre makikita nyo ito sa mga Xiaomi store. Yan. So this is how it looks like. At meron naman tayong camera, hand cam, para makita natin yung close-up. So the things that is included in the package is yung course, yung manual. Don't read the manual. And the smartwatch, the smart band, and the charger. Okay. So, ang sabi sa akin, wala raw itong factory, like, yung factory charge. So, kailangan mo talaga i-charge. So, maganda siya, maliit lang. At saka AMOLED na siya. AMOLED na siya. So, medyo scratch resistant. And, parang, ito yung mga niya. Ito yung mga parang features niya. So, 1.56 inch na full screen display. AMOLED display, or 326 yung pixel niya, comparable to the smartphone. So meron siyang 30 fitness mode, meron siyang heart rate monitoring, tapos yung oxygen saturation, tapos ano rin siya, pwede mo siyang pantay 50 meter water resistance.
Tapos, ang charge hours niya is 2 hours. Tapos, it will take like 14 days. Pag gagamitin na siya normal, pag ginagamit siya lagi, 6 days yata sabi. Tapos magnetic charging. Maganda yung charging. Charging. So, tapos, naka-custom siya since naka-release pa lang ito. Wala pang available dito na band strap. Pero black pa lang yung ano ko. Siyempre. Sobrang ganda niya. Tapos, naka-customize pa siya. Pwede mong palitan niya yung itsura niya. Tapos, ito. Yan. Sobrang ganda niya. Yan. So may mga workout mode siya. Oxygen saturation, heart rate. So yun, pwede mo siyang i-personalize dun sa band niya. So may color na pwede nyo. Tapos yung screen niya pwede palitan. So napaka, ang pinaka reason ko bakit pinili ito is yun sa oxygen saturation. Tapos pwede mo rin tingnan yung mga ano, kung merong sleep apnea o yung humihinto yung paghinga sa pagtulog, parang gano'n. So pwede mo rin ito i-monitor. Yan. Sobrang ganda niya, guys. Makikita niyo, ma-monitor, hindi lang to para sa sports. Pwede mo itong gamitin sa pang daily nyo. So I would give this 9 out of 10 because wala pa siyang available. Siyempre bago pa lang. So siguro 10 out of 10 para maganda naman siya. Worth it naman siya. So maraming salamat. Sana ma-enjoy nito. Don't forget to subscribe to our channel and click the notification bell. Thank you.